Welcome back mga ka-vibes sa ating new tutorial vlog. Sa video na ito mga ka-vibes, tuturuan ko kayo kung ano nga ba ang mga step-by-step procedure kapag tayo ay sasakay ng eroplano. Ngayong panahon ng pandemic, kailangan po natin magdala ng face mask, face shield, government ID, and download Trace Contact Tracing app. Step 1. Check-in. Para naman po sa ating mga bagahe mga ka-vibes, meron po tayong free 7 kilos hand carry and 20 kilos baggage. After that mga ka-vibes, kukuha po tayo ng boarding ticket or pass. After nito mga ka-vibes, meron po itong security inspection para po sa ating mga bagahe. At kapag ikaw ay nasa waiting area, hanapin ang iyong boarding gate. At pagkatapos nito, merong ulit security inspection para makasakay sa eroplano. At kapag ikaw ay nakapasok na sa eroplano, hanapin ang inyong seat number na nasa inyong ticket. At kung meron kayong mga katanungan mga ka-vibes, pwede po kayong magtanong sa mga cabin crew. Oh, ayan, nakaupo na ako. One eternity later. We are now landed at Ninoy Aquino International Airport Terminal 3.
no? At dito na po nagtatapos ang ating tutorial vlog mga ka-vibes. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para updated ka sa latest tutorial videos ko. Marami pong salamat.